Good afternoon everyone. Ayan. Pumunta nga kami dito sa Barangay Hall para kumuha ng National ID. Ayan, ang aming Barangay Hall ay may taas, second floor. So napasilip ako sa kanilang window kasi tabi lang ng dagat. Grabing hangin, napakasarap talagang tumambay dito. Sobrang hangin. Ayan yung nakita ko. Napakaganda ng dagat ngayon. Kalmado. At low tide siya ngayon. Ayan, sobrang ganda. Talagang mapapawaw ka at ang sarap ng hangin, fresh na fresh ang hangin. Talagang kung nandito ka ay parang ayaw mo nang umuwi. At ang sarap tumambay dito sa tabing dagat. Ayan, nakikita mo talaga as in blue yung dagat. Kaya lang talagang mabato siya. Pero ang gandang tingnan kahit mabato. Ang asawa ko naman ayaw dito kasi nga ay talagang mabato, di niya kaya. Di niya kayang bumaba dyan. Ayaw ng batuhan, gusto ay beach na white sand. Yun yung hinahanap niya dito. Pero ang sarap ng hangin. Gustong gusto niya tumambay dito sa likod ng sarap ng upo ng asawa ko kasi register ko na din siya. Siya'y Filipino citizen na. Ayan, kinuhaan ko siya ng national IDs. Ayan, sobrang ganda. Talagang mapapawaw ka. Dito lang po yan sa Pambuhan, Camarines Norte. Ayan, sobrang ganda. Thank you for watching, everyone. Thank you, guys. More follows and more likes. Thank you. Bye-bye.